Hello there again mga langka. This is episode 37, Superchatters video shout out. Unang-una na dyan si Panda TV, of course si Park Mary's Home, si Kuya Voice Master Delmar na super galing din kumanta, si Michelle Bamba, Nika Malipol, Mariko Erica TV na isang Bisaya from Japan, Catherine Komi Colin, mega shout out to you, and of course si Jose TV na halos everyday nagpapalipad sa atin. Thank you sa walang sawa ninyong mega support sa amin dito sa 5pm online jam. Naway sa mga susunod pa na episode, andyan lang po kayo, hindi kayo magsasawa sa amin. Salamat ng bongga at super God bless sa inyo po, to each and everyone sa mga buong buo na 5pm online jam. Mega shout out to you.